Yun, magandang araw mga kaibigan. Nagbabalik po ulit si Jerome Show. At tulad ng dati, nandito po ulit tayo sa aming kumpanya. Okay. Sa video na to mga kaibigan, pag-uusapan natin kung magkano ba ang sinasahod ng welder dito sa South Korea. Sana panoorin nyo hanggang sa dulo mga kaibigan para mas maintindihan nyo at sana may paliwanag ko ng ayos. At bago yan, syempre, mag-intro muna tayo. Okay. Ito pa yung mga ginagawa namin ngayong araw mga kaibigan. So ikot ko muna kayo bago natin pag-usapan kung magkano yung sinasahod ng welder dito sa South Korea. So ito yung mga bakal na winilding nung kasama ko. So ngayon kasi ang ganap ko ngayon ay nag-assembly ako ng mga pipe. So nilalagyan ko lang ng mga plate. Pero gumagamit din ako ng welding machine. Hindi nga lang siya cold weld. So medyo marami pa rin. At pabor pa rin sa atin to. Ito yung machine na ginamit ko minsan. At pupunta tayo dito sa aking ginagawa. So abangan nyo lang mga kaibigan, pag-uusapan natin yung sinasahod ng welder dito sa South Korea. So ito yung pwesto ko. Ito yung mga pipe na lalagyan ko ng plate. Bali pinakapa siya. Yan, marami pa yan. At yung mga nakatayo na yan, yan na yung natrabaho ko kanina. So yan, ilang bis ko na rin na pinakita tong kumpanya namin. At dito nagtatrabaho yung extra namin. Ayan, yung mga ginawa niya. At dito naman sa unahan na to, yung mga tapos ng rendering. So medyo marami pa. Oh. So ayan na nga mga kaibigan, pag-uusapan natin ngayon kung magkano nga ba ang sinasahod ng welder dito sa South Korea. Nung nag-apply ako dito mga kaibigan sa South Korea at natanggap ko na yung aking kontrata, nakalagay dun ay machinery of small metal product. So alam na natin na metal, so talagang sa bakalan tayo mapupunta. So bali nung una, pagdating ko pa lang dito ay machine yung hawak ko. So doon ako sa putulan ng mga bakal. So dalawang machine yung ginagamit ko dati. At nung magdadalawang taon na ako, yun na, doon na ako pinapahawak ng welding machine. So dati naman talaga wala akong experience sa pag-welding. So dito ko na lang lahat natutunan. So nung una, medyo nakakatuwa pa kasi nakakalibang yung pag-welding. At syempre, pag natuto ka talaga at na-master mo na, syempre magiging skilled ka na. So hanggang sa natuto nga ako mag-welding at nagiging all around na tayo. Pagka kailangan ng tagaputol at walang available sa mga kasamahan ko, ako nagpuputol ng mga bakal. At pag kailangan naman ng mag-assembly, dun pa rin tayo nilalagay. So at the same time, andun na nagtatak tayo ng mga bakal, gumagamit na tayo ng welding machine. Meron akong kasamahan dito na pagdating niya talaga dito, doon na siya tinuruan. So bali, yun talaga ang ginagawa niya sa araw-araw. So taga-welding lang siya. So pagka siya ay natatambakan at kailangan na yung ginagawa niya, doon ako pinapasok ng aming manager. Doon ako pinapatulong sa kanya at dalawa kami nag-welding. So kadalasan nga sa mga nakita nyo sa mga upload videos ko ay nag-welding ako ng mga bakal. So yun nga, sa mga nakakapanood ng aking video ay may nagtatanong kung magkano nga ba ang sinasahod ng welder dito. So kami kasi naman, hindi naman talaga titulado na welder ang aming trabaho dito. So ako naman, yung pinuramahan ko kasi sa aking kontrata ay hindi naman welder. So kaya ang aking sinasahod dito sa isang araw ay tulad pa rin ng dati, 2,999 pesos yung sinasahod ko sa isang araw. Bali hindi naman kasama yung overtime doon, 8 hours lang siya mga kaibigan. Pero kapag galing sa labas yung mag-welding, pag kami ay marami talagang trabaho, kumukuha ng extra si boss na mag-welding dito sa loob ng aming kumpanya.
Doon namin nalaman na malaki pa lang sinasahod pag welder pagkagaling sa labas. So ang sinasahod nila umaabot ng 5,460 pesos. So ganun kalaki yung diferensya kaysa sa amin. At yun lang ang isang medyo na didismaya pa kami doon sa aming kumpanya. Yung mga ginagamit namin sa pag-welding tulad ng welding mask at yung filter na ginagamit namin ay kami pa yung bumibili. So maging yung mga apron at mga arm cover na ginagamit namin, hindi po nila pinoprovide yun. Sariling pera namin yung pinambibili namin doon. So ulitin ko, yung sinasahod ko dito sa isang araw sa loob ng 8 hours, 2,999. At kung yung mag-welding naman na mga galing sa labas, yung mga extra lang na magtatrabaho dito, sumasahod sila ng 5,460. So yun mga kaibigan, at sana nalaman nyo na hindi ganun kalaki yung sinasahod namin bilang welder. So maraming salamat sa mga nanood. God bless po sa ating lahat at ingat tayo lagi. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes town to town, from London to Taiwan. I've been I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from
your soul.